What's up you guys? It's me, Leani, and welcome back to my channel. So today's video, i-share ko sa inyo kung paano ba pantayin yung kulay ng buhok. Last video, ginawa ko itong DIY, do it yourself. Hair color ng Beauty Lab. It was failed. Hair ko is, dahil siyang may bleach, dinarken ko yung buhok ko sa ilalim. Ayun, hindi nagpantay yung kulay. Pero the Beauty Lab is okay if your hair is a virgin hair. Na hindi ka nagkakaroon ng kulay, effective siya. Or, if ever na meron kayong, parang siyang touch-up, guys, pwede siya, maganda siya for touch-up dito sa taas. For my hair, hindi talaga siya nag-effect. Was not satisfied pagdating sa buhok ko. Ang gagawin ko ngayon, it's still DIY, hair color. Pero yung gagamitin natin is yung mga hair color na ginagamit sa salon. I went to Fortaleza to buy the colorant and the oxidizer for our hair. Hindi nakakaalam guys, ang Fortaleza is a washador and beauty supply. Ano nga ba yung binili ko doon? Let's see. First kong binili guys, huwag kayong magulat, but it is oxidizer. At ang laki niya guys, 1,000 ml. It was at this moment that she knew she fucked up. So magtataka kayo, bakit niya binili yun? 1,000 ml. Ang dami nun. Yeah guys, ang dami niya. Since may COVID, yung supply nila talaga, as in, ang dami siguro nagpapakulay ng buhok. Yung supply nila, wala na. Ito na lang talaga yung natira. And this is a Simon Professional Oxidizing Emulsion Cream. 6%. 1 year supply na to guys. Next, our colorant. Bremond Performance. Ang kulay nito is Lightest Blonde Zero. Pakita ko muna sa inyo. This is the brand color. Okay. Ang pricing kasi nandito siya. Simon Oxidizer 1,000 ml 6% is 126 pesos. Napaka-lowest price talaga kaysa naman pumunta ng mamahaling brand. Next is Bremond Colorant 39 pesos. Diba? Napaka-taba ng price. Kaya kung magandang ang resulta nito mamaya, guys, I will let you know. Magandang resulta, definitely I will recommend this. Next na binili ko is, guys, huwag natin kalimutan bumili ng gloves. Kasi yung mga fingertips natin dyan, pag yung color is matapang, pumapasok ko sa mga ganito, mga fingers nyo, mahirap siyang tanggalin. Kailangan nyo ng gloves. Ito, plastic gloves lang to guys. 4 na plastic gloves na ganito. 13 pesos. And then, bumili din ako ng brush. Ito. You can see, meron siyang brush dito. And meron siyang maliit na parang suklay. Ang amount nito is 25 pesos. So, all in all, ang amount na nagastos ko is 203 pesos. So, the 203 pesos guys, mare-resurrect na to. Paano mare-resurrect? No, not resurrect. Reconstruct. Oh no! Reconstruct. Tapos sabi ko siyang reconstructive, guys. Kasi from this, para maging pantay, I am hoping. First pala guys, before mag-start tayo magkulay ng buhok, ang ginawa ko sa hair ko is naligo kanina na walang conditioner. Pag may conditioner tsaka oily yung hair mo, yung color, hindi siya kakapit. Ang ginawa ko, shampoo lang ako nung walang conditioner. Tapos lower ko lang para madali matuyo para makapag-hair color ako. Mag-a-apply tayo ng hair color from dito sa baba papunta sa taas, sa tuktok. Dati kong ginawa ang review sa Beauty Lab, dito ko siya nilagay una. Pero, dapat pala dito muna uunahin papunta sa taas. Guys, wear color black t-shirt. Nga, wala nga tayong hindi naman tayo sa salon. So, innovative na lang tayo. Have kayo ng kulay black na t-shirt. Tapos, ito yung gagawin sa likod nyo ngayon. Have ka ng hairpin or pwede naman yung sipit sa damit. Sipit ko lang dito. Hopefully, this is going to have
result. And I'll let you know. Hair color na kami. Kasi magpatulong ako sa kaibigan ko. Yung mga dito, mahirap siyang pag-ikaw lang. With the help of my friend, sana matching natin. Diyan na kayo guys. I'll be right back. Meanwhile, a few moments later. Hi guys! I'm back and update ko kayo kung ano nangyari sa hair color ko. So first things first, ilang minutes ko ba nilagay yung oxidizer and then the colorant? Binabad ko yung hair ko for 1 hour and 30 minutes. After that, ang ginawa kong pangbanlaw sa buhok ko is conditioner. Huwag po kayong gagamit ng shampoo. Magbabando kayo ng hair nyo kasi pati po yung hair color na inailagay nyo dito sa buhok nyo, ma-wash out din po siya. So, tsaka na lang po kayong shampoo after a day, maybe after 2 days, para hindi po mawala yung color na inilagay nyo sa buhok nyo. Ano yung final thoughts ko? So guys, kita nyo, sobrang, ito natural lighting to. Kaya dito ako nag-shoot kasi para makita nyo kung ano itsura niya in a natural light. Dito is very light. Dito, brownish na siya. Pero, it's still dark. Hindi pa rin siya nagpantay talaga. Alam mo, the reason why na hindi talaga siya nagpantay, kasi dapat talaga ang oxidizer dito is 9%. So, I suggest guys, if you really wanted, kung may dark hair, mag-lightest 0 kayo at mag-oxidizer number 9 para kung pagmamasa nyo, maganda na siya. Hindi na siya tulad nung dati na sobrang pangit. So, as in, guys, lowest price possible para mahabol yung buhok nyo. Mahabol yung buhok nyo. Ano po ba? Hindi, para mahabol yung kulay. I really recommend pumunta kayo ng Fortaleza. Maraming choices doon. Kung anong brand ba ang gusto nyo, kung anong kulay. May brochure sila doon, pipili ka lang. Marami silang percent. Merong 12%, merong 9%, merong 6%. I'm so happy na okay na siya. Kaya ka nang lumabas-labas sa labas ng bahay namin. Kasi hindi na patsi-patsi yung hair ko. So, thank you guys for watching. And I am happy na pagbigay sa inyo ng mga insight, ideas, kung ano yung gagawin nyo just in case na magkaroon kayo ng mga problema katulad ng problema ko na nag-fail yung first na hair color sa brand na hindi nyo pa alam. Pwede nyo gawin yung ginawa ko. Eto na siya. And maganda naman siya. So guys, thank you so much for watching this video. And I see you on the next one. Bye! Guys, if you enjoyed this video, please hit like, share, and subscribe.